So, ayan guys, hindi pa matatapos yung celebration. It's because meron pa tayong last surprise bago mag-end yung araw na ito. Hindi matatapos na hindi siya masusurprise. And of course, gusto nyo makita yung yung sinasabi kong, kinikwento ko sa inyo na half sister. Baby pa lang siya, binabantayan na siya ni mama. And then, how old are you na ngayon, ate? How old are you na ngayon? 14 years old pala. Ayan, si Tamtam. Meet Tamtam. Ayan. Yan si Tamtam. Yung inalagaan ni mama. Kaya nandito siya pero ayaw niya doon kasi ayaw niya ng atmosphere doon. Puro mga lalaki kasi. Anyway, nandun pa si mama and makikita niyo at malalaman niyo kung ano yung ating last surprise. Okay, ito yung nakaraan. Psh. Guys! So, ayan. Nandito kami ngayon sa 578 Mall. At bumili kami ng mga disposable para sa mga paper plate kasi yun yung gagamitin namin para sa birthday ni mother. So, hindi alam ni mama na magkakaroon tayo ng kasama ko si Geneva. Yes, assistant natin. And plano ko, before mag-birthday si mama, like 15, haalis muna kami. Then, gabi na kasi yung celebration. And then, ayun, kasabot natin yung mga natin, the rest of the family except my mom. Except si mama. So, isusurprise natin siya kasi sabi niya, wag na lang tayo mag-ano kasi maraming nagastos and everything. Kasi, yan naman yung purpose ko din naman. Bakit ako nandito? Para mag-celebrate sa birthday ni mama. So, ayan. Let's do it and sana maging happy siya for her day. Yeah, keep on watching. Hindi ko pwede ipopost ngayon. Today is April 13. 14 is holiday. Yes. Basta yan. Just keep on watching. Guys, plano ko talaga this coming 15 is to surprise natin si mama. And then, napagplanuhan natin na kasi, di ba nagsimula na tayo sa karinderya. So, kinakailangan yung mga stocks ng foods nasa ref. So, yung ref namin is hindi na So, as my birthday present to my mom, and especially para sa lahat na ito, yung this hindi ko wala na ako yung mo pala. Anyway, so, this will be like out yung birthday gift natin. So, this is April 13. Hindi ko pa ipopost ngayon. Baka sa 14 na or 15 ko na ipopost to. So, dapat ipapadeliver ko to on April 15 para may surprise tayo sa kanya and everything. So, ayan. Kasama natin pa rin si Inday Geneva, yung asawa ng ate And, yeah. Para basta lahat para sa family. Okay lang mag-video? That's fine, okay. So, okay na, sir? So, 15 naman yung mapadeliver. Yeah. Ito niya na So, napanatag na tayo ito dahil meron pa tayo. This is 8,000. Okay, 12,800. So, meron pa tayong discount na 400. So, balik 12,400. Tapos, magbabayad tayo sa shipping. Sa shipping sa delivery kasi sa delivery na nasa na siya, nasa 400. Sa 300. So, pinag-isipan ko ng mabuti kung paano natin uubusin yung pera. Ay, naku. Hindi pa natatapos yung bahay. Well, anyway, basta yung sa akin lang, meron silang panghanap buhay. And before ako bumalik sa Cebu, meron na sila, nakasatol na sila lahat and everything. Magiging maayos yung nila, yung pamumuhay kahit wala na ako doon. Kasi for sure, kung nasa Cebu na ako, hindi na ako makakapagpadala. Save ako. Hindi, totoo. Kaya pumunta ko dito kasi para na rin sa mga panghanap buhay nila para at least hindi sila palaging ganon, ganyan. Just my purpose to. Anyway, pupunta na tayo sa baba kasi magbabayad na tayo. And, my gosh, bye everyone. Guys, hindi na tayo magbaback out kasi nandito na tayo, magbabayad na. And then, ayun. So, plano namin is, during the birthday na natin, i-deliver. Kasi yung plano ko, kasi yung tawag dito, yung celebration is gabi na.
And then, in the morning naman, hindi ko muna papagbentahan sa mama ng mga pagkain. Siguro, punta muna kami sa downtown. Ano ko na muna sila. Lilibangin. And then, after that one, pag uwi namin, that's the surprise that we're going to make. So, ayun, hopefully, sana maging successful and ma-surprise natin ang ating inahing mother. Ayan, nandito na si mama. Kasama niya si Tamtam. Tamtam? Ayan si Tamtam. Ayan si mama. Ano naliwat ito? Meron na naman. Hindi pa natatapos. Kasi mag-alas 11 na. Na naman, it's a prank na naman. Yes, another prank. Duguan na naman, duguan. Yes, duguan na naman. Ayan, halika na dito, dali. Ikaw yung mag-a-unbox. Ano? Char lang. Wala, lagi pa kanina lang. Ano na dito? Sige, open. Open na. Dito, kuhaan ka. Dito, open na lang kanan kuhaan. Wow! Open, sige. 1, 2, 3. Ayaw, anay! Sige, open. Surprise! Naliwat. Yeah! Kuryente na liwat? Oo, balikan kuryente. Biduan na nga tagbel sa baraydan, alin naliwat. Sige. Baga, permila di maupay. Maupay iton, kaya mo nang ginaaro. Unbox na. Agi. Ay, padi pa. Ay, Dili ko na rin nagsasaksak. bakit di may sasaksak? Para walang konsumo sa kuryente. Ganun lang. Eh, marami. Maraming konsumo. Para may stock kayong yung mga pagkain mo. Kasi nagbebenta ka ng ng maraming Ayan. An warranty ana kay ada kan papa. Sinulat mo lang Tamtam. Ay. Ano niya? Sugad? Pasimpleng smile. Ano, Jurabox? Oo, Jurabox ba ito? Umutangan ice. Ano meron? Jurabox? Ano? Agi, malita. Malita. Sige na, maram na ako. Ano yan? Washing machine. Washing machine. Yes, meron na siyang ref. Inverter ref. Sige, ito. Mas na ito. Buwas na. Mas na kaya ipapaputos ko't otro. Kasi papabalik ni mo'y preprinda. Oo, papabalik ko yan sa ano. Mo ngayon yung katumuha imperial. Nasa kadya siya. Maro ngayon ni mama. Hindi, nakato kami. Dik maram ko na nun yung kukuhan. So, guys. Nakainom na. Aray. So, guys, na? Sige na, ikaw na mag-outro. Maraming salamat po Tapos. sa nag-sponsor. Uy, ako nito. Sa nag-sponsor. Ingas ko rin. Akin yan. Sigpani ko. Yan ka pa ni. Welcome to, ano? Welcome to Manila Zoo. Sige na, tapusan na ito. Okay. Sige na, bye-bye na. Bye, everyone. Bye, everyone. Happy birthday. Salamat. Bye. Niligpit pa ko doon ng mga pinggan, kutsara. Kasi akong hinabilinan ng nag-cater. Pag nawala yan ng isa, charge. Bye, everyone. Bye na, Bye.